Welcome back mga katulbaks! Narito na naman tayo sa isa pang episode ng Mabilis na sagot para sa mabilis na tanong. Ang tanong, pwede bang gamitin ang malaking solar panel sa maliit na battery? Madalas kasi itong tinatanong, lalo na kapag gusto nilang madaling mapuno ang battery bank. At isa rin ito sa dapat nating malaman kapag nagsisimula tayo sa pag-design, pero pwede nga ba? Basically, sa pag-design ng solar panel, ang battery bank ang main component na ikino-consider natin. Base na din ito sa tinatawag na rule of thumb na 1:2 or 2:1 depende kung ano ang reference natin. Halimbawa, kung may battery bank tayong 100 ampere hours 12 volt system, automatically 200 watts na solar panel ang kakailanganin natin. Pero, regarding sa tanong, pwede bang gawing 450 watts ang solar panel doon sa 100 ampere hours 12 volt na battery? May nakuha tayong picture dito mula sa isang website na nagtitinda ng mga solar parts. Try natin itong 450 watts nila kung okay ba sa 100 ampere hours 12 volt battery natin. Meron itong VMP na 41.52 volts at IMP na 10.84 amperes. Kung mag-peak itong solar panel na ito gamit ang MPPT Solar Charge Controller, magpuproduce ito ng more or less 32.15 amperes. At ang amperahe na ito ay diretsong papasok sa 100 ampere hours 12 volt battery natin. Ngayon, dito na papasok ang sagot na kung pwede ba itong gamitin sa 100 ampere hour 12 volt battery. Hanapin natin sa datasheet ang tinatawag na charging current capacity o charging current ng gamit nating battery. May nakuha tayong dalawang datasheet dito. Isang model ng NPP battery at isang model naman ng Solar Homes battery. Itong NPP ay may 30 ampere rating para sa charging current. Ang result, hindi pwede. Dapat equal or lower. Itong Solar Homes naman, hindi rin. Dahil 25 amperes lang ang pwede or lower. Maliban na lang kung ang nabili mong battery ay nakadesign sa 32.15 amperes or higher. Yun ang pwede. Ano bang mangyayari kung mataas ang charging current? Magki-create ito ng heat or init sa battery na magiging sanhi ng pagbaba ng life cycle ng ating battery. Ika nga, lahat ng sobra ay nakakasama. So, kapag bibili tayo ng solar battery, ugaliin ng paghingi ng datasheet. At sa pag-size ng solar panel, palagi nating i-consider ang charging current ng ating mga battery na makikita sa datasheet. So yan po ang kabuuan ng ating episode ngayon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakipindot ang like button sa baba. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, subscribe ka na at pindutin mo na rin ang bell button para updated ka lagi sa mga uploads natin. Salamat mga katulbaks!